Hi everyone! Welcome back to our YouTube channel. For today's video, magmumukbang tayo at ang kakainin natin ay street foods. Meron tayo ditong ulo ng manok, meron tayong paa, ayan, at meron ding isaw, at saka hotdog and Betamax. Ayan. Let's eat! Start tayo sa isaw, guys. Hotdog. Sarap ng suka nila, manamis-namis. Binili ko nga pala to, guys. Sa harap dito sa amin, may nagtitinda yung kumari ko. Sarap ng suka nila. Try natin yung paa. Feeling ko malambot to. Sili. Ayan. Kutay sili.
Favorite ko talaga ang isaw, guys. Sa mga ganito. Pinaka-paborito ko isaw. Sarap. Siyempre, hindi natin uubusin to lahat, guys, kasi hindi naman natin kayang ubusin, no? Nabigyan natin yung mga tao sa labas. Yung mga kasama ko dito sa bahay. Bilangin natin mamaya yung tusok na nakain ko. Masarap yung dugo nila, guys. Manamis-namis. Guys, hindi ako masyadong mahilig sa ulo ng manok. Ang hirap kasi kainin. Daming buto. Guys, nakailang stick tayo. Bilangin natin. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 stick, guys, yung nakain natin. Ayan. Halo-halo na yun, guys. Siyempre, hindi ko naman kayang ubusin to, no? Ayan. Hindi natin inubos. Pamimigay natin sa labas, sa mga kasama ko dito sa bahay. Ayan. Matagal-tagal tayong walang mukbang, guys, kasi hindi ko alam anong kakainin ko. Please comment down below kung may mga suggestion kayong pagkain. Pwede kong imukbang. Ayan. Please like, share, comment, and subscribe. Bye!